Hi guys! Welcome back to my channel, M Vlogger! Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at hit nyo lang din po ang notification bell sa mga hindi pa po nakasubscribe para lagi kayong updated sa aking mga bagong video. So for today's video guys, ay samahan niyo po akong puntahan si Il. Siya po ay nagbibenta ng mga street foods. Masarap po ang kanyang mga binibenta like Quick Quick, Isaw, Prudent, at iba pa. Meron din po siyang buko juice para sa mga mahilig sa mga buko juice dyan, ay meron din po siya. So, samahan niyo po ako, guys. So, mabilisan lang to, guys. As in, quick. So, samahan niyo ako. Let's go! Dili ko masakay. Hi, El! Hi guys! Mao din ni si Il or Geneva Alfeche, Barcelona. So, mas ginatawag siya or mas nailhan siya nga RL. O guys, mao ni ang iyang mga baligya. Years lagay nga ni El. Mga 4 years. Wow, 4 years. So kanilahang tindahan guys is single motor tapos nilagyan ng sidecar na may built-in na lutuan. So si Junjun din ang may gawa nito mga lutuan dito. Itong niluluto dito guys ay ito po yung Prudent. Ito yung pinaka-paborito ko sa lahat. Nakasalang kanina, so puntahan po natin. Ayan guys, luto na ang Prudent, my favorite Prudent. Thank you so much, El, dahil pinayagan mo akong maibahagi itong mga paninda mo sa aking channel. Maraming salamat. Kaya, more sales to come for you and God bless, El.